Welcome back mga kabayan. Itong BM800 na microphone ay sinet up ko na. So iti-testing natin ito sa ating binili na V8 sound card. Yan ang V8 sound card. So, ito naman ang dulo ng condenser mic na binili natin. Okay? So, i-set up natin yan sa V8. Sa V8 sound card ay may tatlong wirings na kasama. Okay? Ito ang dalawang wirings. Ang first two wirings ay itong yan. So, ang isang dulo ay jack, headphone jack siya, at saka yung isang dulo naman ay micro USB, pang cellphone siya. So ito yung isa. Ayan. So yan. So dalawang ganyan. Alright. Ano yung isa? Yung isa ay pang charger niya. Okay, so ito at saka itong dulo. USB pang charge at saka micro USB na sinasaksak dito sa ating V8 sound card. So, yan. Ayan, nakikita ninyo. Alright, so isa-isahin natin. Siyempre, unahin muna natin. Itong V8 sound card na ito ay may battery na siya sa loob. So, operational siya kahit hindi nag-charge. So, tingnan natin. I-press lang natin to. Long press lang natin yan. Yan. So, makikita ninyo na nag-open na siya. Alright. So, nagbi-blinking siya. Blue at saka red. Dahil ito kasi may Bluetooth feature din siya doon sa sound. Alright. So, patayin muna natin. Long press lang natin. Yan, so wala na siya. And then, i-set up natin. First thing first ay yung itong wire na ito. Pang charge. Okay. So, in case na malobat, ito ang gagamitin natin na pang charge. Pwedeng sa charger, pwedeng sa PC ninyo or sa laptop. Okay, so itong dulo na to ay i-set up natin dito sa yan, may pangalan dyan, charging. Charging. So, ipasok lang natin yan. Charging. Yan. So, charging. Right. So, next natin na ilalagay ay dito sa yung unang-una. Yan. Live 1 ang tawag. Live 1. So, ang live 1, lalagyan natin ng wiring. Para saan ba itong live 1 na ito? Ito ay pag nag-live stream kayo. Pag nag-live stream kayo, halimbawa, maglalaro kayo ng Mobile Legends. So, ito, ang ilalagay natin, ang dulo nito, ang dulo niyan ay ilalagay niyo sa cellphone niyo. Okay? So, yan ang live 1. Sasaksak lang din natin. Yan na. Okay, live 1. Alright. Pagkatapos, ito namang live 2 na ito, kung halimbawa, dalawang gadget ang gagamitin nyo. Halimbawa, isa pang another cellphone pa. Kung ilalagay ninyo, pwede yan sa live 2 para makapag streaming kayo na dalawa yung live ninyo na device. Alright? Ito naman yung pangatlo, ito ang tinatawag na accompany instrument. Ginagamit naman itong pangatlo na to kung mag-live record kayo or mag-record kayo ng inyong mga songs. So dito nilalagay yung mga -1. Halimbawa sa YouTube na mga karaoke
ng mga songs. So dito yan. Diyan mo yan ilalagay. Hindi pa muna natin ito testing sa ganun ng mga usage nitong B8 sound card. Ang kailangan na muna natin na ipakita ay kung gumagana ito kasama itong BM8 or BM800 na microphone condenser, at saka itong mga effects kung gumagana. So yan. Ang next na ilalagay natin syempre itong mic natin. Ayan, mic. So meron part dito na tinatawag na condenser mic. Alright, so hindi pa pala itong last, meron pa pala tayong ilalagay. So mamaya malalaman ninyo. So itong condenser mic. Okay, so ipapasok lang natin dito. Condenser mic. Yan. So yan na yung setup natin. And syempre, para malaman natin ang sound, kung talagang gumagana dito, lumalabas ang sound, ay maglalagay tayo ng headset or earphone or speaker. Ayan. So syempre, kung earphone siya tulad na ginagamit natin sa cellphone, dito natin ilalagay. Kung speaker, dito din sa speaker na nakalagay. Tapos kung headphone naman or headset, dito din natin ilalagay. Alright, so ngayon ang ilalagay natin ay itong speaker. Ayan, may speaker ako dito. Ayan, speaker, USB powered din siya. So ilalagay ko lang ito, ipapasok ko lang aking speaker as USB powered. Okay, pagkatapos itong dulo ng speaker, yung jack na to na nakakonect sa speaker, ay ilalagay natin dito sa speaker din. So dito. Yan, may speaker yan dyan na pangalan. Headset or earphone speaker. Yan. So dyan lang siya nakalagay. Alright. So next, kahit hindi naka-charge to, ay i-open lang natin. Okay, so hindi ko muna siya i-charge. Right, so mas maganda kasi na hindi naka-charge kapag ginagamit para maalagaan yung battery niya sa loob. So i-open ko na, turn on ko na. Open ko din ang aking speaker. Okay, adjust ko konti para hindi mag-feedback ang ating speaker para hello, mic test. Hello, hello. So mic, hello. Hello, mic test. Mic test. So naririnig ninyo ang volume ay i-increase ko lang volume ng right. Hello, mic test. So nag-e-echo na siya kung maririnig ninyo. Yung echo, hello. Hello, mic test. Ayan. Hello, mic test. Hello, mic test. Mic test. Ayan. So yan na. Gumagana na ang ating microphone BM800. So ito, titingnan na natin dito kung mag-iiba ang ating pitch ng sound natin. So ito yung normal sound with echo. So iibahin ko ang sound ko. Titingnan natin kung effective itong or gumagana itong V8 natin. So hello, hello mic test. Hello, hello mic test. Yan na. So iba na ang boses ko. Meron pa. Pipindutin ko lang yan. So yun, parang chipmunks. Okay, isa pa. Yan, parang sobrang maliit or malaking boses. Yan. So gumagana itong boses na ito.
So, pindutin lang natin, iba pa rin ang mga pitch ng sound natin. Yan. Alright. So, ganun na siya. Hello, mic test. Hello, mic test. So yan, ibalik natin sa dati kong boses. So yan na. And then, i-check din natin ang mga effects nito. Merong mga effects ito eh. Itong, halimbawa, laughter. Ayan, may laughter din siya. Song. Ayan. Tapos, merong mga maganda pang mga ano dito, features tulad ng ito clap. Meron ding gun. Yan. So ito naman ang isa pa sa importanteng feature ay yung dodge. Yung dodge na ito ay kung halimbawa nagla-live stream ka tapos may music ka na background music. So habang nagsasalita ka, pag ipipindutin mo itong dodge na ito, kapag nagsasalita ka, yung background music mo nadi-decrease yung sound. So ibig sabihin ay kapag nagsasalita ka, yung voice mo ang maririnig tapos yung background hihina, yung music background hihina siya. Kapag hindi ka naman nagsasalita, yung music ay yun naman ang malakas. Alright. So recommended na volume para hindi mag-feedback kung meron tayong speaker. Itong mic ay naka-full. Naka-full siya, volume. Tapos yung echo naman ay nasa, kung sa clock ay nasa 1 o'clock. 1 o'clock na setup. Okay, kung tumitingin kayo sa relo, dyan sa 1 o'clock ninyo ilalagay. So ganyan na echo ang maririnig ninyo. Alright. So meron ding mga treble dito. Yan, yung treble. Babain natin ang treble, ibaba natin. Yung bass, pwede din nating mas maganda yung bass ay i-maximum natin yan. Right. So yan ang ating B8 sound card. So gumagana siya. Ang next natin na tutorial dito sa next natin na vlog dito sa Paano TV. Ang next natin na feature na i-vlog sa Paano TV ay itong kung paano natin ito gamitin sa pagla-livestream sa ating games sa Facebook or sa YouTube man. Alright, so overall, review nito ay kung 5 stars, ang maximum na rating ay 5 stars ito. Okay, so ang description, ang link nandyan lang sa baba kung gusto ninyong bumili nito. 2021 ito. Alright, so 2021 ko ito binili. So kung meron pa kayong gustong malaman na feature dito na isi-set up natin ay i-comment nyo lang dyan sa comment section sa baba. Hello, ako po si Kuya Nance at ito ang Paano TV.